Talaga din sabihan na to eh. Ang daw na kaya pwede ka mang managkulit sa iba kung kanyang. Lakay! Kung ano nagwalis aja nga lakay di man lang nagwalis nakawarwara dito paraangan. At ayan na nga taman aja. Lakay! Lakay! Ano din aja nga lakay? Lakay! Ayan mo! Lakay! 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 Pailan mo? Bakit mo lakay? Nagwalis kay Jai. Lakay! What? Hindi nalukot na ito. Sige. Tamo nakikakaralaga. What? Iba unak man eh. Nagwalay sa'yo. Naglaing man. Nagandang nawag karo din. Few moments later. Ang ang daw hindi pa nakawalis na. Hindi na pa naaramid ta ipapakubra. Ano ito kubra yung dapat na kinakayanan ayan. Ayan mo ay apel daw hindi ka pa nakawalwalis ito ibagbagak. Sabihan na to eh. Kanyang. Lakay! Lagi nga bakit yan? Di na masasabihan na susurutin. Hindi ka trabaho. May mesa. Kabanlog. Baon lang nga baon. Mas nga nagmatag cellphone ko. No! God, please, no! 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 Apo, maya man dati yung karkararag, ta naka-cellphone. Ano mga paglulukuan, hindi ka man nagwalis di din eh, nakardawan na eh. Tay ka pa nga, ibabaon. Kakaisa mo, bakit nga agin nila laki? Agit ina na, tatay ka pa ibabaon, tatay pa ijay, roar. Kinakatutunin na bahok yayin. Ano tayo bro? Nagwalis. Nagwalis, kita man. Kita paraangan, kita man. Uy, nagwalis ha. Strategy mo na, सबै हुनुहुन्छ अनि फेरि मासु होइन दोरी चल्छ क्या